bantog ra. Ngita na ba itong trabaho si Baribay? Baitaan sa daw trabaho. Pwede na! Gahiring siya. Ang galing! Ang galing! Ngita sa... kapangitag trabaho. Yapon. Hindi totoo yan. Ngita sa trabaho. Bola lang yan. Tagkan mo sa followers ko. Oh, shit. Here we go again. Isa followers ba? Oh my God! Ang galing! Ang galing! Gago! Ay, bantog ra. Asa tong bomba sa hangin di.